Paputol na naman ako ng ipil-ipil dahil malaking bagay talaga ito, no? Makakamura ka ng may kalahati pag itong ginamit. Itong mga damo, pina-sprayan natin ng yung pampatay ng damo, kaya ito after 3 days namatay na sila. Kaya ito pwede nang sunugin, kasi kung puputol-putulin mo lang yan, after how many days tutubo ulit. Kaya mas maganda, pa-sprayan mo ng gamot, after 3 days pwede mo lang sunugin. Kaya ito sinusulog na. Another delivery, materials na naman. Nakompleto na yung hukay dito sa harapan, umpisa dito hanggang doon sa dulo, natapos na lahat. Tapos nakabuhos na rin sila ng 3 pundasyon, 2 para sa gate saka isa para sa bakod. Kaya pinalipat ko na doon sila sa sa likod. Nandun na sila ngayon sa likod, nag-ukay. Let's go dito sa bukid. Ang sarap magtambay. Ang sarap magtambay.
Pero rin siya. Yeah. Chilling kag baliwan na tira man no. Okay. Ayan. Ito naman ang data. Ayan. Tinda. Tinda siya man lang. Ayan naman yung dami. Oh. Ayaw mo na tayo tawad na. Maya. Kasi ito pa rin yung wala na. Nagdamo bangkag na nga siya na. Ano yung dipot dito lang? Dito ta? Dito. Igit ng plat. Dito na. Maya ta. Oh, dito ko lang 86 dansan. Wow. 86, 87 na yan. Ano. Kiram ko makita pa yung didigo siya yun eh. Public mga ditan. Yung end Jake mabalim ay nakatanggal ibon niya. Oh, nasawang na talaga niya. Kung makita mo kung mga dama. Kumain ka sa dama mo. Mga dagay, nakita niyo ba? Dito kami sa may pagsanahan dito. Meron kami papasurvey ng lupa. Ayun, may kanan. Meron kami pinasurvey na lupa dito sa tabi ng dagat. Ito yung 2 point sa likod. So ito point na. Ito. Tapos dyan may isa, 2. Gitalo da gisao. Ito yung isang point. Yun yung Badoc Island. Ang hirap magpasurvey, ang init. Salamat at napag-phone namin yung 2 point dito sa likod. Ito yung isa. Ito yung isa. Ang init, 12:30 ng tanghali. Ay, 12:30 ng tanghali.
tanghali. Ang init mga ka-3D. Ang init ng buhangin. Ang init. Nakapayong ako. So 2 point sa likod. Tapos sa harap 3. 3 point. Bali 5 point lahat. So sa wakas natagpuan din yung mga mohon. Oh. Ano yan? Ang tatamaan to? Hanggang doon sa may tulay. Yung 3 points.